Welcome to our last part of our discussion. Now we are going to discuss about ternary compounds. When we say ternary compounds, these are substances which are made up of 3 or more elements. Now before we go there, let us have a review on combining or combination of non-hydrogen cation and an ion to form compounds made up of 3 or more elements. Now I have here a list ng mga substance na kapag pinakombine natin will produce 3 or more different elements. Now, yung rule natin dito sa ating ternary compounds is a summation or combination of the different rules that we have discussed so far. Kagaya nung doon sa binary compounds involving ions na metal and non-metal, magkakaroon din tayo ng exchange. Now, yung negative 2 dito sa SO4 ay mapupunta sa Na. So, it will become Na2. At yung 1 ni Na ay mapupunta kay SO4. At since 1 lang yan, isusulat na lang natin siya as is. Walang mababago. Okay. Next naman ay number 2. Si magnesium ay may positive 2. Si C2O4 ay may negative 2. Since both charges can be divided by a single number which is 2, makakancel na po yan kasi 2 divided by 2 is 1. So, isulat na lang natin as is ang naiwan. So, Mg and then C2O4. Okay, next. Now, in number 3, si CO3 ay may negative 2 na charge. So, ito ay mapupunta kay Fe. So, magiging Fe2. Next. Yung 3 naman ni iron ay mapupunta kay CO3. Yun nga lang kasi hindi natin pwedeng baguhin yung mga numbers sa baba ng mga substances. Hindi siya pwedeng maging C3O9. So what will happen is, we're going to write down CO3. At para ma-transfer yung positive 3 ni iron ay enclose natin si CO3 sa parenthesis and then write down 3 sa subscript. Okay. Next. Dito naman ulit sa number 4. Yung negative 2 ni Cr2O7 ay mapupunta kay Cr. So, it will be Cr2. Tapos yung positive 3 naman ni Cr ay mapupunta kay Cr2O7. Pero hindi uli natin siya pwedeng baguhin. Dapat hindi napapalitan yung mga numbers niya sa baba. So, isulat natin as is. Tapos, para mailipat natin yung 3 ni Cr, we're going to enclose this in a parenthesis and then write down 3. Okay, lastly, number 5. Si AlO3, negative 3. Yung 3 mapupunta kay Sn. So, it will become Sn3. And then yung 2, mapupunta kay AlO3 pero hindi uli natin ito pwedeng baguhin kaya write it down AlO3 and then enclose it in a parenthesis tapos ilagay yung 2. So that is how we combine substances. Now going back to our topic. So si number 1 is MgOH2. Si Mg, tignan natin uli siya. This is magnesium, di ba? So, write down magnesium. Write down magnesium. And then, tignan sa periodic table kung ano yung mga charges available for magnesium. Kung siya ba ay may fixed charge or variable charge. Okay, so number 12 dito sa periodic table. So, ang charge niya ay positive 2. Kapag may fixed charge ang mga element, we have no need to write down ik or us or Roman numerals as is na po siya. Ang next problem na lang po natin is COH. COH, kunin natin yung original charge niya. So yung 2, ang original charge ng magnesium ay 2, kaya positive 2 dapat yan. And then COH, walang nakalagay ditong number, so it is understood na negative 1 yan. Hanapin sa periodic table kung ano ang pangalan ng OH na may negative 1. So, titignan natin ang mga pangalan dito sa list of ions and charges. So, in this case, we have this one. Si OH negative 1, ang pangalan daw niya ay hydroxide. So, therefore, the name of this one is magnesium hydroxide.
side. Pwede bang magnesium oxygen hydride na lang? Hindi po pwede kasi mapabago uli ang name. We already have a list of your ions and charges. Nandito na po yung official name ng bawat anions. Kaya susundin na lang po natin siya. Next, we have Fe2SO4 na naka-enclose at my 3. Gagawin natin ay kukunin natin yung kanilang original charges. So, yung 3 na nandito kay SO4 ay dapat ibalik natin siya kay iron. So, we could write down iron 3. Wait lang, bakit meron tayong Roman numeral? Kasi kapag tinignan natin sa periodic table of elements number 26, si iron ay may dalawang charges, may positive 2 at may positive 3. So in order for us to determine or identify kung alin doon ang ginamit, we are going to write down 3. Or kapag feel mo naman, you could write down Fe, tapos positive 2 and positive 3. Sino ang mas mataas? Si 3, di ba? So that means, since mas mataas yung 3, kukunin niya yung ik. So this will become ferric. Next, si SO4 naman, ano ang kanyang original charge? 2. So hanapin natin dito uli sa list of common ions and their charges, ang SO4 na may negative 2 na charge. SO4 na may negative 2 na charge. Okay. Ito siya, SO4, tapos negative 2 ang charge, the name is sulfate. So therefore, the name will become ferric sulfate or iron 3 sulfate. Next, Al, tapos NO3 na naka-enclose parenthesis, tapos may 3. So, ibalik ang mga charges. Yung 3 nandito kay Al. So, write down aluminum. Next, tignan natin sa periodic table number 13 kung siya ba ay variable or fixed charge. So, si Al, iisa lang ang charge niya. Kaya, ibig sabihin fixed charge, hindi niya na kailangan ng us or ik or Roman numeral as is na siya. Next, si NO3 naman, ang kanyang original charge ay walang nakalagay na number but it is understood na 1. So, hanapin natin dito ang NO3 na may negative 1 na charge. Ito po siya. So, NO3 na negative 1 ang charge, ang pangalan niya ay nitrate. So, this is aluminum nitrate. Okay, next, number 4. Be, tapos SO3. Tingnan natin si Be, beryllium. Check your periodic table, number 4 siya. Okay, so this is your Be. Positive 2, isa lang. Kaya there's no need for you to write down us or ik or the Roman numeral. So, beryllium. Next, si Be supposed to be positive 2 ang kanyang charge pero walang nakalagay na 2 dito. So, ano sa tingin nyo ang nangyari? What happened is, the number 2 got cancelled out. Ibig sabihin, ang charge din ni SO3 ay negative 2. Para ma-cancel out kasi si Be, yung kanyang charge na positive 2, dapat same sila ng number nung kanyang kasama. So si SO3, ang original charge niya ay negative 2. So hanapin dito ang SO3 na negative 2. Ito siya. So the name is sulfite. So this is beryllium sulfite. Okay, next. Number 5, calcium. Isulat si calcium. Next, let us check kung siya nga ba ay fixed or variable charge. Tignan sa periodic table number 20. Ito siya. Meron siyang iisang charge which is positive 2. So therefore, fixed charge siya. Hindi niya kailangan ng us or ik or ng Roman numeral. Next, Cn. Ang original charge ng Cn ay 1 kasi walang nakalagay dito pero kagaya ng sinabi ko kanina, understood na 1 kapag walang nakalagay. So, hanapin natin sa periodic table ang Cn na may negative 1 na charge. Cn. Ito po siya. So,
So, si Cn na may negative 1 na charge, ang pangalan niya ay cyanide. So, this is calcium cyanide. Lagi po nating i-check ang periodic table natin kapag yung ating metal or yung first element is a fixed charge or has a variable charge. Next, paano kapag word naman? We're going to write down its formula. So, we have chromium 2 ferricyanide. So, isulat muna natin sila. So, chromium is Cr, number 24 if I'm not mistaken. At sabi niya, ang charge daw ay positive 2. Kasi nandito. Next, plus, hanapin natin sa periodic table yung ferricyanide. Nandito siya. This is ferrocyanide. Ito si ferricyanide. So, this is ferricyanide. FeCN6 negative 3. So, FeCN6 and then a charge of negative 3. Ang mangyayari dyan ay magkakaroon ng exchange. So, yung 2 mapupunta dito sa ferricyanide, yung 3 mapupunta kay chromium. So, it will become Cr3. Tapos, kailangan nating hindi mabago itong entire formula na yan. So, write it down. ECN6. Paano natin mailalagay yung 2 nang hindi nababago ito? So, what will happen is, we're going to enclose this in a bracket. Tapos, ilagay yung 2. Okay. Next, number 7, cupric arsenate. Cupric, that is copper, number 29. So, tignan natin yung copper. Meron siyang dalawang charges, positive 1 and positive 2. Alin dyan ang ginamit kapag cupric? Is it positive 1 or positive 2? Since ik ang kanyang dulo, that means ang kukunin natin ay yung mas mataas. So, this is positive 2. Next, arsenate. Hanapin sa ating periodic table ang arsenate. Arsenate. Arsenate nasaan? Ayun. So, si arsenate. Si arsenate, ang kanyang formula daw is AS4 negative 3. So, ASO4 negative 3. So, ang mangyayari is magkakaroon ng exchange. Yung 3 ni ASO4 mapupunta kay copper, yung 2 mapupunta kay arsenate. So, it will become Cu3 galing sa arsenate. Tapos, ASO4. Kailangan makuha ni ASO4 yung positive 2 nang hindi ito nababago. So, we wrote it down as is and then we're going to enclose it in a parenthesis tapos maglalagay ng 2. So, that is how you name your ternary compounds. Next, last topic, we now go to your ternary acids. Ito, mas simple ito ngayon. Kasi titignan lang natin yung dulo ng pangalan ng ating anion and then papalitan natin ng us or ik. Depende sa kung saan siya nag-e-end. Magiging us ang ending ng isang acid kapag ang kanyang dulo ay ITE. Magiging ik naman ang dulo ng isang acid kapag ang kanyang end ng anion is ATE. So, una, ganito. So, si NO2, ang charge niya ay negative 1. Ang mangyayari is mag-exchange. So, yung 1 dito ay mapupunta kay H. Pagdugtungin lang sila, HNO2. So, ito na ngayon ang ating acid. Remember that acids typically have H at the beginning of their chemical formula. So, hanapin natin yung NO2. So, ito si NO2. Ang pangalan niya ay nitrite. So, ang pangalan nito is nitrite. In order for us to name ternary acids, titignan natin yung ending niya if it is ITE or ATE.
Kapag ITE, magiging us. So, it will become nitrous. Tapos, just add acid. So, number 1 is nitrous acid. Next, SO4 negative 2 halo sa hydrogen. So, yung 2 mapupunta kay H. So, it will become H2SO4. Hanapin sa periodic table yung pangalan na SO4 na may negative 2. So, nandito siya. SO4 na negative 2. Ang pangalan niya ay sulfate. Since nag-end siya sa ATE, matatanggal yan, mapapalitan ng IC. Pero hindi naman siya pwedeng maging sulfic acid kasi kagaya ng sinabi ko kanina, mag-a-adjust ang ating naming depende kung maganda siya pakinggan or hindi. So sulfic acid is actually not pleasing to the ears. So we are going to change it to sulfuric acid. So H2SO4 is sulfuric acid. Next, yung 2 ulit mapupunta kay H, so it will become H2SO3. Hanapin natin sa periodic table yung SO3 ang dulo. So, ito siya. SO3 ang dulo, tas negative 2, it is sulfite. So, sulfite. Next, ITE ang huli. So, therefore, it will be changed to OUS. So, hindi pwedeng sulfus kasi hindi maganda uling pakinggan. So, this will become sulfurous acid. Next, we have H and then ClO na negative 1. So, since pa daw silang charge, cancelled, HClO. Hanapin sa periodic table ang ClO na may negative 1 na charge. Andito siya. So, ito, ClO negative 1. The name is hypochlorite. ITE ang dulo niya. So, therefore, mag-change yan from ITE magiging OUS. It will become hypochlorous acid. In ternary compounds, ternary acids, nagdadagdag lang tayo ng acid sa tulo to determine that it is indeed an acid. Next, ClO2 may negative 1 na charge, si hydrogen 1 kaya as is HClO2. Hanapin sa periodic table ang ClO2. Ito siya. ClO2 that is chlorite. So, ITE uli ang kanyang ending. Ang mangyayari dyan is magiging us. So, this will become chlorous acid. Next, pa daw silang negative 1 ulit, kaya as is HClO3. ClO3 negative 1, hanapin sa periodic table. Ayun. So, ClO3 negative 1, it is chlorate. Since ATE ang kanyang dulo, mapapalitan yan magiging IC. So, this will become chloric acid. Okay, so that is the end of your day 5 topic regarding nomenclature of compounds. So, see you on your next discussion and yun.